What's up mga kabasa? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at the notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong videos. And in today's video, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-controversial topic sa buong mundo. Let's talk about bullying and suicide. Pero hindi ako nag-iisa ngayon kasi meron akong kasama. In 3, 2, 1. So ayan, scholarly look tayo ngayon kasi kanina pa kami nagbabad sa computer because we are having a secret affair. Meron kaming sinet up, and I'm very thankful kay Tammy Kikoy for always being there for me, always behind my back to buckle me every time I need him. Thank you so much. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kanyang channel, Ate Charing TV. I-flash ko dito. Tammy Kikoy. Ayan. So, uusan na. Anong kinain mo? Organic almonds. Thank you po sa girlfriend ko. Organic almonds from London. Paano ba? Ganun pala. Yeah. London. London. Thank you so much. Ayan. So, pag-uusapan natin ang bullying and suicide. Pero first, let's talk about bullying. So, i-ask natin sa atin siya rin kung naka-experience siya ng bullying. Siguro galing from my tip of my hair down to the tip of my toe. Bullying. So ganito ang hindi naman ako ganun ka intelligent magsalita about bullying. Kasi pag bullying kasi parang wala lang sa akin eh. Tara! Pero yun nga, pag pumasok kayo sa social media, kailangan nyo i-ready ang sarili ninyo. Ang number 1 na kalaban natin sa social media is bullying. No? And then, alam niyo na kung anong bullying, mga tao, as in, titirahin ka pa yun. Joke lang. As, yun na, alam niyo na yung anong bullying. From the word bullying, as in, makakreate na talaga kayo ng definition, ang daming definition sa word na bullying. Kapatid kasi siya ng bashing. Hates, ganon. When you are being bashed, parang ka din binubully ng tao. Tama. Kasi they're trying to bring you down every time na happy ka. And, kasi ayaw nila makita na happy ka sa ginagawa mo. Lalong-lalo na sa mga Pilipino, no? Siguro, no, ang pinaka, hindi. Yung mga Chinese, di ba may Chinese at mga Korean, di ba magpakamatay sila, no? Oo. Ang dahil sa bullying. Mamaya, suicide. Hindi. Yun pala yung topic mamaya. So, ayan po. And, ang masasabi ko lang sa bullying na part ay basta, i-apply ko lang yung sarili ko ha. Kasi in my case, ang dami na kasing instances na nabully ako. Walang problema sa aking kasarian kasi kahit bulihin niyo ako sa aking kasarian, walang problema sa akin yon. Nabully lang ako lately dahil doon sa, wag na nating pag-usapan. So alam niyo na yon. As in, ang dami. And then, mga tawag doon, mga issue about sa akin, yung mga ganon, di ba? Alam niyo na yan. Hindi natin kailangang elaborate kasi tinuldukan ko na po yun, ay basta, yun na. And yun, basta ang masasabi ko lang talaga, pag papasok ikaw sa social media, so wala akong ibang social media, Facebook lang at YouTube, ready mo ang sarili mo sa bullying. Pag hindi kaya ng puso mo, stop. Ng utak mo ang bullying, you better stop. Para hindi ka ma-stress. Kasi ang kasunod niyan, stress eh. Lalong-lalo na yung tawag doon, yung kukontra sa'yo ang buong mundo. Yeah. As in, so ang susunod nun, ma-stress ka. Kasi ang isipin mo kasi, hala, baka may subscriber ako na kapitbahay namin. Tapos ano na lang masasabi niya? Ibinabato niya sa akin. Ibinabato ng mundo sa akin. So yun. So you better stop. And then kung ayaw mo mag-stop, if you continue,
your Facebook and YouTube, Instagram, Twitter, and so on account, kailangan habaan mo yung pasensya mo. Yeah. And then, just reach out sa friend mo na marunong makinig sa'yo. Yeah. Yun lang ang ano ko, yun lang ang masasabi ko. Basta, yun lang. Kung hindi mo kaya i-handle yung bullying, tapos ma-stress ka lang, stop na. Stop. Tapos guys, Ate Charing has been living in Korea for so many for a very long time. For almost 7 years. My question is that, ano ang difference ng bullying sa Korea at sa Philippines? Sa Korea kasi, talagang if Korean, ang Korean kasi hindi ganun kahaba yung pasensya nila eh. Korean, pag nabubully sila, they resulted into suicide. As in, talagang magpakamatay sila kasi siseryosuhin kasi nila. Ang mga Korean kasi, hindi sila, iwan ko lang ha, pero parang hindi sila mag-reach out. Siguro meron sigurong iba na mag-reach out, correct me if I'm wrong ha, kasi sa Korea ako, pero hindi ako naka-encounter, I've never encountered ng mga Koreans na mga millennials, kasi yung kasama kasi namin sa work, mga matatanda. Oo. Pero yung matatanda na yun, as in talagang, sila kasi, ang Korean kasi, ayaw nila ng, like for example, ayaw nila ng ugali na hindi ka tutupad sa usapan. Kailangan talaga, let's say for example, may promise ka, darating ako 8 a.m. So it should be 8 a.m. Hindi pwede na 8:30 ganon. Kasi talagang tapos, pag nag-promise ka, let's say for example, tomorrow, I will go to work. Neil, nanon Eliaji. Neil, nanon Ilheo. Tapos mag-absent. Bukas, papasok ako. O, diba? Let's say for example, diba? Saturday, Sunday, doon sa South Korea ngayon, walang pasok. Tapos, all of a sudden, malakas yung company ninyo, Saturday, halimbawa, Saturday bukas, papasokin ka. Tapos, nag-promise ka na papasok ka. Tapos, kinabukasan Saturday, biglang nag-change, diba? Ganun tayo mga Pinoy, no? Ay, Saturday, may lakad ako. Kahit, hindi, pwede yun. Naka-promise ka na. Because, for Koreans, promise is a promise. Kaya yun yung number one na character traits na. Pero hindi ka pa nabully ng Korean? No, nabully na ako kasi Korean nga na siya. Korean, nabully na talaga ako kasi kami mga Pilipino doon, syempre mafe-feel namin na nabubully kami. Oo, kasi di ba? Ganon. Mag-chismis yan sila. So na-feel namin na nabubully kami. Pero hindi namin dinibdib yun. Pag meron kaming narinig dito, palabas namin dito. Kasi at the end of the day, kami lang din ang magsasuffer if ididibin namin. Didibdibin pala namin yun. So yun, and then sa Korea kasi, ang kalaban mo hindi Koreano. Kapwa mo Pilipino. Yun yung na-experience ko. Pag di ba, Korea lang naman na ang bansa na puntahan ko, no? So, ang kalaban mo doon, ang sisira sa'yo, kapwa mo. Pero okay lang din. Ang importante, actually, yes. Siguro, kagagawan ko naman din yun eh. Bakit nabubuli ako ng kapwa ko Pilipino doon? Kasi nung time na talagang, hindi naman ako nagmamayabang, no? 2014, kaya nagiging Ate Charing ang Reyna ng South Korea ang name ko sa Facebook. Kasi 2014, nung nagsimula ako nag-upload ng video sa YouTube, ayun, as in, walang ibang Pilipino doon sa South Korea. Kaya, napansin ako ng wish ko lang. At maraming salamat po kay Peter Danang. Hi! Peter Danang, mabait po siya talaga. Mabait na mabait siya. Siya yung nag-refer sa akin sa wish ko lang. Kasi ang wish ko lang doon, meron kasi silang episode. It's their second out of the country episode. And then, si Peter Danang, meron siyang connection sa staff ng wish ko lang. Sabi ng staff ng wish ko lang, Peter, meron ka bang kilala sa South Korea na gumawa ng ingay dyan? And then yun, isa ako sa napili. And then,
from then on, noong na-refer ako ni Peter Danang sa Wish Ko Lang, they start researching about Ate Charing, ayun, and then yung naano na sila yung satisfied na sila sa mga video ko, nag-message na sila sa akin, pero hindi ko alam na Wish Ko Lang kasi ano yun eh. Actually, hindi talaga ako nagsulat. Surprise surprise. O kasi special episode yun eh. So yun, nag-message yung staff ng Wish Ko Lang sa akin. We are from GMA Network. Isa silang, pero hindi nila na Wish Ko Lang sila. Magpunta daw sila sa South Korea kasi mag-conduct sila ng interview ganun. Pero hindi ko alam na Wish Ko Lang. So yun, Wish Ko Lang na pala yun. So yun. So, ayun, yung tanya. Yun, yung time na yun kasi, 2014, talagang, ang dami kong ginawang kalokohan ng mga video na, kalokohan lang. Tapos, meron pa nga ano rin, nagpanty ako eh. As in, nagpanty ako na, ang ano nun, ang lamig. Nagpanty ako na naglakad-lakad sa ice. So yun, ang dami kong bully. Ang daming bully ko natanggap na. Pero wala, hindi ko, ano eh. Kaya, hindi ko siniseryoso yung mga bully na yan. Kasi hindi na makatulong sa atin at lalong-lalo na po sa atin na gustong ipahayag yung ating advocacy sa social media. So yun nga, kung hindi mo talaga kaya i-handle ang mga bully na yun, wag ka na lang, mag-stop ka na lang social media kasi ang kasunod yan is suicide na. Pag talagang yung nagsasalita laban sa'yo ay talagang harsh. Ako nga, actually, recently meron akong natanggap na mga, isali ko yung nanay at tatay mo. Pati mga bata, pati daw mga pamangkin ko. Pero, hindi ko siya sineryoso. Ganun eh. Ano yung pinaka-first na bully ka? When was that? Tapos hindi mo siya makakalimutan. Yeah. Pinaka-first, kahit yung bata ka pa. Ay, bata pa dong. When I was grade 2 ata. Kasi talagang ganito na talaga ako. Aminin ko, I born to be like this. That up, baby, I was born this way. Okay. Meron akong kamag-anak na parang hindi natin isali yan kasi bading. Ganon. Hindi ko talaga nakalimutan yon. Wait, mas karon. Buhat pa. Pero okay lang sa akin. At least, napanindigan ko naman sa sarili ko na talagang kahit ganito ako, pero worth it naman akong mabuhay.